Good day, Philippines. Good day, world. I'm Eugene Dumasing, and you're watching The Endless World View. Doc Sinsar apologizes for saying Senate group politicized. And here is Janajing for more updates. Thank you, Eugene. An official leading the country's inoculation drive apologized on Thursday for his previous statement that a Senate inquiry into the procurement of COVID-19 vaccine was being used for politics. Some senators had questioned the procurement of a vaccine from China that was reportedly more expensive and less effective than the other candidates. Vaccine Chair Carlito Galvez said he had signed a deal with vaccine manufacturers, preventing him from divulging prices. But Galvez said he had a recent dinner meeting with senators during which he gave them indicative prices. He thanked senators for understanding that the non-disclosure agreements of vaccine prices is very binding. Jana Cheng reporting for the Endless Purview. Police continue search for suspected COVID new variant caregivers. And here is Abigail Galdonas for the local news. Police are still finding the 4 of 6 who were allegedly in close contact to those who tested positive for the new variant of coronavirus disease in various addresses in Cavite province. According to the report, the 2 close contacts who were temporarily hiding their identities are residents of Rosario and General Trias City, Cavite, and are currently staying in quarantine facilities. Ipinagpapatuloy namin ang contact tracing para sa 4 na pasahero na nakasama ng 2 nagpositibo sa bagong strand ng coronavirus at ipinapaigting namin lalo ang seguridad sa probinsya ng Cavite, lalo na sa mga lugar ng Rosario at General Trias. The police chief also ordered the local government and the barangay officials to trace the other contacts of the new variant. Once again, this is Abigail Galdones reporting for the Endless Purview. Tired from using gadgets all day because of the online classes? In desperate need of a break? Just relax. Do some yoga. Yoga is renowned for relieving stress and heightening one's concentration while testing one's flexibility. If you just started, you'll get a hang of it soon. Can't do yoga? Just engage in sports instead. It'll take your mind off things. Love the outdoors? Take a walk around the garden or the park and behold the sight of our wonderful Mother Nature. Or do the classic and just bond with your family. Let us use this pandemic as a chance to strengthen our ties in our own households. Our health is also of paramount importance, so drop those gadgets and relax. Showbiz business! Alex Gonzaga finally married to Counselor Mikey Morada. Danica Erna, take it away! And for the showbiz update, Alex Gonzaga finally married to Counselor Mikey Morada. Gonzaga said she and Morada had a simple wedding at their residence in Taytay, Rizal last November. Gonzaga vowed she will make another vlog entry to show her followers what transpired on their wedding day and how she and Morada are living as husband and wife.
Towards the end of the clip, Gonzaga shows some scenes from their wedding day, including their wedding vows to each other. Gonzaga, 32, got married to Morada, her boyfriend for 4 years, in January 2020. Kay Gonzaga's own declaration in her blog, there will be a big wedding in this year. Danica Irish Erna reported. For the fourth update, Sexton Cavalier upset net in debut of Irving, Harden, and Durant. Here is Alka Sugiyama for more action. Colin Sexton scored a career-high 42 points to lead the Cleveland Cavaliers to an upset victory in the debut of the Brooklyn Nets All-Stars trio of Kevin Durant, James Harden, and Kyrie Irving. Sexton also recorded 20 consecutive points into double overtime to secure the 147-135 triumph on Wednesday at Rocket Mortgage Fieldhouse in Cleveland. Man, this win tonight, it just showed that when we're all fully healthy and everybody's back, I feel like we can do a whole lot. It was a tough fought game. We continue to fight to the end, and they're a really good team, but we can't celebrate this one. We got them on Friday again. Durant, Irving, and Harden combined for 96 points in their first game together since Harden was traded to the team last week, and Irving returned from a 7-game absence. This is Aika Sugiyama reporting from the Endless Purview. And those are the latest news we have gathered for today. Once again, I'm Eugene Gumasing, and this is the Endless Purview. Magandang araw Pilipinas, magandang araw bayan. Ako si John Lelandes at ito ang MTYG, maaasahan, mapagkakatiwalaan, sandigan ng bayan. Maghahatid ng mga sariwang impormasyon sa araw na ito. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, EUA na vaccine provider maaaring bawiin at baguhin. Isang patay, isang sugatan sa pamamaril sa Rosario, Cavite. Trump hindi na babahala sa 25th Amendment. Heidelin halos abot kamay na ang Tokyo Games. Heart Evangelista naka-high heels na habulin ang kanyang aso. Para sa balita tungkol sa pagsasaayos ng EUA ng vaccine provider, na-action na ba? Narito si Precious Tochanko para sa mga detalye. JD, sa ngayon ay hindi pa rin napapatunayan na dahil sa COVID-19 vaccine ng Pfizer namatay ang mahigit 30 matatanda sa Norway ayon mismo sa Norwegian Institute of Public Health. Habang iniimbestigahan pa ito, sinabi ng Food and Drug Administration o FDI ng Pilipinas na maaari namang bawiin ito ang Emergency Use Authorization o EUA na ibinigay sa kumpanya. Bagaman may ibang pwedeng gawin kung hindi seryoso ang problema. Ayon kay FDA Director General Eric Domingo, maaaring bawiin ang EUA sa kahit anong oras dahil hindi naman ito registration at maaaring isama ang mga bagong reports tungkol sa allergy o sa mga matatanda sa EUA at baguhin ang mga kondisyon upang magamit. Samantala, maaari nang simula ng Sinovac ang kanilang clinical trials para sa kanilang COVID-19 vaccine. Ang Sinovac mula sa China ay isa sa mga inaasahang una magpapadala ng bakuna sa Pilipinas. Precious Tochanko nagbabalita para sa MTYG. Isa ang patay at isa ang nasugatan mula sa pamamaril. Live mula sa Rosario, Cavite, narito si Terence Corlin. Terence, kamusta ka dyan? Nagpugat umano sa pagtatalo ang pamamaril na kinamatay ng isang motorcycle rider at kinasugat na kaakasiko sa Rosario, Cavite, Martes ng gabi. Kinilala ang mga biktima na sina Gregorio Bunyo, 19 anyos at Juni Katapang, 22 anyos, magkamag-anak at kapwa nagtatrabahong production operator. Namatay ang isa sa kanila at nakatakas ang salarin. Pinagbababa din sila sa tapat ng fast food restaurant sa General Trias Drive na nasa labas sa Cavite Export Processing Zone. Narito si Terence Corlin nagbabalita para sa MTYG. Terence, Yes, Monday. may impormasyon bang nakalap tungkol sa suspect na nasabing pamamaril?
JD, ayon sa ulat kay Cavite Police Provincial Director Jonathan Marlon Santos, inuturong sa lari ng 42 anyos si Edwin Lontok na pinaghahanap pa rin sa ngayon. Maraming salamat at yun po si Terence Corlit, live mula sa Rosario, Cavite. Abangan, Trump hindi nababahala sa 25th Amendment. Heidelin halos sa abot kamay na ang Tokyo Games. At ibang ilista naka-high heels na habulin ang kanyang aso. Lahat ng yan sa pagbabalik ng MTYG. Ano nga ba ang COVID-19? Ang coronavirus o SARS-CoV-2 ay sakit na dulot ng isang virus na maaaring kumalat mula sa isang tao patungo sa iba. Kadalasan ng mga sintomas nito ay pagkawala ng panlasa o pangamoy, sakit ng ulo, sore throat, diarrhea, pagsakit ng katawan, nasal congestion at pamumula ng mata. Ayon sa World Health Organization, as of January 19, 2021, ika-32 ang Pilipinas sa dami ng COVID-19 cases na pumapalo sa 502,736 confirmed cases at 9,909 deaths. Kasalukuyan ay meron ng 2 authorized na vaccines. Ito ay ang Pfizer at Moderna na parehas ay mula sa Estados Unidos. Meron ding nag-undergo ng testing katulad ng Sinovac na gagamitin ng Pilipinas. Habang hindi pa tiyak na ligtas ay dapat iwasan nating lumabas ng bahay. Kapag lalabas naman ay dapat magsuot ng face mask at face shield. Makasanayan din gumamit ng alcohol at mag-social distancing. Ito ay isang paalala mula sa MTYG. Muling nagbabalik ang MTYG. Patungkol naman sa hindi pagkakabahala ni Trump sa 25th Amendment, narito si Jomar Monzon. Jomar. Para kay US President Donald Trump ay hindi na niya kailangan ikabahala ang 25th Amendment na maaaring magamit sa kanya upang mapatalsik sa pwesto bago ang inaugurasyon ni President-elect Joe Biden. Ito ay kahit naghain na ng resolusyon ang US House of Representatives para pilitin si Vice President Mike Pence na i-invoke ang nasabing probisyon. Sa talumpati ni Trump sa harapan ng Mexico border wall sa Texas, ay nagbabala siya na ang pagsusulong sa 25th Amendment ay magiging dako crime para kay Biden at sa buong administrasyon nito. Bukod sa 25th Amendment ay sinusulong rin ng US lawmakers ang Article of Impeachment matapos himukin ni Trump ang mga taga-suporta nito na magtipon-tipon sa Capitol para kontrahin ang pagpapatibay sa pagkapanalo ni Biden sa eleksyon. At ang nangyayari ngayon ay ang pinakamatindi at pinaka-vicious na witch hunt sa kasaysayan ng USA. Jomar Monzon nagbabalita para sa MTYG. Para naman sa mundo ng pampalakasan, di ka dumalag, iraktada mo. Abot kamay na ni 2016 Rio Olympic weightlifting silver medalist Heidelin Diaz ang spot nito sa Tokyo Games na opisyal na niyang mapupunan sa Abril. Ang lamang ng 28 anyos na si Diaz na tumapak sa mat ng Olympic qualifying event na itinakda mula April 15 hanggang 25 sa Tashkent, Uzbekistan para maka-advance sa Summer Games na gagawin mula July 23 hanggang August 8. Kahit ano pa ang maging resulta ng kompetisyon ay tiyak na makakapasok na siya sa Olympics kasama ang iba pang kinatawan ng Pilipinas kabilang na ang gymnast na sila Kaloy Yulo, pole vaulter na si EJ Obiena at ang mga boksingero na sina Yumir Marshall at Irish Magno sa Tokyo. Ito ay dahil siguro nang mapupunta kay Diaz ang isa sa 8 slots ng women's 55 kg division kung saan ay pumesto siya sa ikalawang spot sa buong mundo. Mababatid na ang tanging balakid sa kanyang otomatikong pag-qualify ay nasa 5 pa lamang sa required na 6 na International Weightlifting Federation sanctioned events ang kanyang nasasalihan. Nika Dumalag nagbabalita para sa MTYG. Para naman sa showbiz updates, narito si Princess Andres. Princess, ano ang chika mo? Idinaan ni Heart Evangelista sa good vibes ang tila action star niyang paghabol sa kanyang asong si Cheche habang naka-high heel sa kalye. Nagpasalamat naman si Heart sa isang tumulong na motorista na binuksan ang pinto nito para mapigilan sa pagtakbo ang aso. Hindi rin naman naiwasang maisip ni Heart na mapagalitan siya ng asawa niyang si Sorsogon Governor Cheese Escudero dahil sa tila buwis buhay na paghabol niya sa kanyang alaga. Kilala ang animal welfare advocate si Heart. Bukod sa pagtatayo ng animal shelter sa Sorsogon, sumama rin siya sa pagsagip ng mga hayop nung sumabog ang Bulkang Taal noong 2020. Princess Joy Andres, nagbabalita para sa MTYG. At dito nagtatapos ang aming pagbabalita.
Muli, ako si Johnny Landes at ito ang MTYG. Maaasahan, mapagkakatiwalaang sandigan ng bayan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa ulo ng mga nagbabagang balita, 6 na close contacts ng nagpositibo sa new variant ng COVID-19 nasa Cavite na. COVID-19 cases sa bansa higit 507,000 na habang patay nasa 10,116. Joe Biden nakapanumpa na bilang 46th President ng Amerika. TV5 ipalalabas ang asap natin to at FPJ The King simula linggo. Warriors bumawi kontra Lakers. Magandang araw, Pilipinas! Ito si Nika Rose Tungat para sa Misyon ngayon. 6 na close contacts ng nagpositibo sa new variant ng COVID-19 nasa Cavite. Alamin natin ang buong detalye kay John Patrick Quinto. Kasalukuyan pa ang pinagahanap ng pulisya ang 4 sa 6 na naging close contact umano ng nagpositibo sa new variant ng coronavirus disease o COVID-19 mula sa iba't ibang address sa lalawigan ng Cavite. Batay sa ulat ng Pilipino Bureau, isang memorandum order mula sa Regional Director Pro Calabarzon na may petsang Enero 16, 2021 na nakarating sa Camp Antonio Garcia sa Imus City, Cavite ang nag-uutos na mag-update sa contact tracing kaugnay sa COVID-19 new variant. Ayon pa sa naturing ulat, kasalukuyan umanong nananatili sa mga quarantine facilities ang 2 close contacts na pansamantalang inililihim ang pagkakakilanlan at residente sa bayan ng Rosario at General Trias City sa Cavite. Sa ngayon ay pinagahanap naman ng mga opisyal ng pulisya ang mga eksaktong lugar kung saan nakatira ang 4 pang naging close contact ng pasahero na nagpositibo sa COVID-19 new variant mula sa UAE. Mula dito sa Bacau 1, ako si John Patrick Quinto, nag-uulat para sa Nasyon Ngayon. COVID-19 cases sa bansa higit 507,000 na habang patay nasa 10,160. Alamin natin ang buong detalye kay James Jester Macadete. Hindi ka nadagdagan pa ng 1,783 ang bagong cases ng coronavirus disease sa Pilipinas. Bagay na nagtutulak sa kabuuang infection sa 507,717 ayon sa Department of Health noong Huwebes. Kasalukuyan naman nagpapagaling pa ang nasa 30,126 sa tinamaan ng COVID-19 na siyang bumubuo sa active cases. Kamamatay lang ng 74 na kaso kung kaya't umabot na sa 10,116 ang pumanaw sa Pilipinas. Kabilang sa mga lugar na may pinakamaraming fresh cases ang Quezon City na under General Community Quarantine, Rizal na may Modified General Community Quarantine, City of Manila na nasa GCQ, Bulacan na nasa MGCQ, at Cavite na nasa MGCQ. Ako si Jester Macadenden para sa Nasyon Ngayon. Joe Biden, kapanumpa na bilang 46th President ng Amerika. Alamin natin ang buong detalye kay Tracy Mariel Candale. Opisyal na nakapanumpa si Joe Biden bilang ika-46 na Pangulo ng Estados Unidos. Ginawa ang inaugurasyon ni Biden sa Capitol Hill na naging target ng violenteng pag-atake noon ng Trump supporters. Dumalo sa inaugurasyon ang mga dating US Presidents na sila Bill Clinton, George Bush at Barack Obama. Sa talumpati ni Biden, tiniyak niya na magkakaroon muli ng pagkakaisa matapos maging divisive ang kanilang bansa. Ako si Tracy Candare para sa Nasyon Ngayon.
Dahil nga sa nilabas na pagbaba ng age restriction sa mga MGCQ area ay dapat pa din panatilihin ang pagsunod sa ating protocol na pagsuot ng tamang face mask at face shield. Pero, paano nga ba Para naman sa showbiz updates, TV5, ipalalabas ang asset natin to at FPJ King simula linggo. Micaela Javier, ichika mo. Sa kauna-unahang pagkakataon, ipapalabas sa ibang TV network ang tanyag na musical variety show ng Kapamilya Network na asap natin to. Simula ngayong linggo, January 24, 2021. Kasabay ito ng pagsasimulcast din ng isang movie block ng ABS-CBN na siyang nagpapalabas ng mga pelikula ni Hari ng Aksyon Fernando Poe Jr. Ayon sa President at CEO ng Signal at TV5 na si Robert Galang, ang kolaborasyong ito sa pagitan ng Signal, TV5, Bright Light Production at ABS-CBN na yung pagsisimula ng mas malaking kooperasyon ng iba't ibang industry players. Dagdag pa nila Galang, ikinagagalak nilang salubungin ng Asa Family at mga pelikula ni The King sa Signal at TV5. Ako si Mika Javier para sa Nasyon Ngayon. Para naman sa pagpalakas ng sports, Warriors bumawi kontra Lakers. Alamin natin ang detalye kay Aaron J. Sumay. Bumangon ng Warriors mula sa 14-point deficit sa fourth quarter para resbahan ng depensa ng Lakers at iresulta 151-130 tagumpay. Nagtala si Kelly Oubre ng 23 markers para sa ikapitong panalo ng Golden State sa ikalabing tatlong laro nito. Habang nag-ambag naman sila Eris Machala at Andrew Wiggins ng 19 at 18 markers ayon sa pagkakasunod. Yan ang mga balitang aming pinutukan ngayon. Muli, ako si Mika Rose Lungan, naghahatid ng patas at maasahang balita para sa bayan, para sa nagkakaisang Nasyon Ngayon. Maraming salamat. For the headlines, CHR rights violations cast doubt and intent of UP DND determination. Medics go on hunger strike in Peru amid COVID-19 second wave. Agency closes 6-sector open dump in Tanza. K-pop group Treasure eager to see Filipino fans. NBA to enlist security to prevent post-game fraternizing. One vision, one community. Unity and diversity. Good day Cavite, good day Philippines. Today is January 27, Wednesday. I'm Marjane Faye Paala, delivering the latest, the most reliable information. This is TVM News. Commissioner on Human Rights on Wednesday, January 20, expressed alarm over the termination of the government's agreement with the University of the Philippines pertaining to the context of crackdown and dissent in the country. Live online, your TVM reporter, Isabella Badon. Isabella, what is happening there right now? Signed in 1989, it was a deal prevented state force from entering UP campuses without notifying the university administration. Hindi siya makatarungan para sa aming mga UP students kasi nakaka-receive na nga kami ng mga red tagging tapos pati ba naman to ibibigay nyo sa amin?
Meanwhile, the CHR urged the government to address social inequalities instead of trying to suppress legitimate dissent. Live from University of the Philippines, Diliman, this is Sabal Luis Badon reporting for TVM News. Thank you, Isabella. Some Peruvian medics are going on hunger strike to demand more funding as cases of COVID-19 spiral in the country, according to a statement from Peru's Social Security National Medical Union published Wednesday. Here's Angel Simbahon for more details. Peruvian medics on hunger strike demanded more funding to the government as the cases of COVID-19 are continuously soaring in the country last Wednesday. In accordance to Canones, a doctor taking part in the protest, the strike would persist until Fiorella Molinelli, head of the country's health social security, will be removed by the Peru's labor minister. Moreover, the protesters have been sharply critical of the government's approach to the pandemic and are asking for increased investment in the health sector. Furthermore, Peru's interim president Francisco Sagasti approved a decree to finance the setup of more than 16 temporary isolation centers and hire additional staff to expand health services across the country. Again, this is Angel Simbaon reporting for TVM News. Thank you, Angel. The Department of Environment and Natural Resources has closed down a 6-sector open dump at Tanza, Cavite for violation of Republic Act 9003 or the Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Andrea Jaime, what are the updates? With help from the National Bureau of Investigation and the DENR's Environmental Management Bureau, the department locked the entry points of the privately owned open dump in Barangay Sahudulan. While waiting for the results of the investigation, Antiporda said the DENR would invite the local government officials of Tanza to explain the existence of the open dump. I am Andrea Jaime, reporting. Thank you, Andrea. K-pop group Treasure eager to see Filipino fans. NBA to enlist security to prevent post-game fraternizing. Those are the up next on TVM News. We cannot survive this pandemic without the doctors. Fund the doctors. And we're back. Treasure, one of South Korea's most promising pop groups, has given its fans in the Philippines something to look forward to. Here is Arthur Tashon for more details. The members of YG Entertainment's newest boy band recently said they were eager to see their Filipino fans or treasure makers that they were unable to meet in person due to the COVID-19 pandemic. Leader Yunsuk thanked Filipino fans for giving them so much love and he is deeply moved about it. Last January 11, Treasure released its full-length album, The First Step, Treasure Effect, with the title track My Treasure. The digital version of the album contains 10 songs including the pre-release singles Boy, I Love You, and Once again, I am Zara Isabel Fortushon, providing your latest chika every week. Thank you, Zara. For the top sports story, the NBA plans to enlist team security to prevent the post-game hugs and handshake that continue to happen between players despite the stricter health and safety protocols. Here's our sports correspondent, Gianmichael Espalmado, for more updates. Entertainment and Sports Programming Network cited a memo that was sent to every teams, reminding them of the stronger guidelines that was sent or issued in the recent weeks. The league postponed its last game last January 20, a Memphis-Portland battle that would be scheduled last Wednesday night. Again, this is Gianmichael B. Palmado reporting for TVM News. And that's all for our top stories for today. Again, I'm RJ Faith Paala, delivering the latest and most reliable information. This is TVM News.